What's up sa inyo mga kamoto? So, kung napanood nyo yung last vlog, kinabit na natin yung bracket ng Mio Gear, which is yung Mio i125 Eagle ba yun? Eagle bracket. So, ngayon naman, ang gagawin natin ay lagay natin ito ngayon. Yan. Top box. Ayan, top box. Lalagay na natin yan. So, ito yung lalagay natin sa bracket, no? So, tara. You packing ready? Let's packing do this. Let's go. Welcome to Gearmodo. Please like and subscribe. Boom. So, andito na tayo sa labas. Diyan na yung si Blacky. So, dito yung kaka-install natin na bracket. At iti-testing natin kung matibay siya. So, isi-center stand na natin siya, no? Ayan. So, tibay naman siya, no? Mga kamoto. So, ito yung ilalagay natin na bracket. So, ang mga kakailanganin nyo lang naman is yung syempre ito. Kasama na to pag bumili kayo ng top box. Ito yung order niyan. So, ito yung sa taas. Tapos dito sa baba. Yan. So, ganyan natin siya ikakabit, no? So, let's do this. Ayun, so nakadepende na rin sa bibili yung top box. Pero yung sa akin kasi is ganito yung ganito yung Ako sa iba. Ayan. So ang kailangan So ang kailangan natin for this one is yung Allen rings. So fortunately may Allen rings tayo, no. Kaso maliit at pakasya dito. Ito. Yun. So yun, kasya Allen rings. Tapos kailangan natin lang maghahawak dito sa tornicles na to. So ayan. So first of all, gagawin natin is tatanggalin natin to. So nyo lang yan dito, press nyo lang, mahuhulog na yun. Ayan, so tinanggal natin. Tapos lalagyan na natin yung bracket. Ano ba to? Ganito ba to? Oo, ganito yan. Ganyan. Kailangan nyo ilagay sa center. Ayan. Pasensya ng mga kamoto, so hindi ako expert sa ganito.
So ayan, yan na yun. Ayan. So ang gagawin ko na lang is papasigipan ko na lang. Ayan. Gamit yung Allen rings. Tapos yung mga tools. So ito yung Allen rings. Pasigipan ko dito. Tapos hindi ko alam kung kakasya yung ano eh. Saan na ba? Ayan. Ayan, hawa na lang dyan, tapos pasikipan na lang sa taas. So, tapos na. Ito lang ginamit natin. Plies na maliit. Tapos, Allen rings. Tapos, yan. Kabit na natin siya. Tapos, ang gagawin mo ngayon dyan, nilalagay mo yung top box. Is ito. Bali, papatong mo lang siya, no? Ayan. Patong mo lang siya. Tapos, lalagay mo na yung top box dyan. So, let's get the packing top box. Magaling kang kupal Let's go. ka. Boom. So, dito na yung top box natin, no? Medyo may kabigatan siya, no? Ilang kilo kaya to? Ayan. So, lalagay na natin siya. Let's packing do this. So, para mailagay mo siya, kailangan susiyan mo. No? Tapos, pipress mo siya eh. Yan. Tapos, ilalagay na yan. Ay, ano na? Ayun. So, nilagay na. Ganun lang yun. Ilalak mo. Yan. Yan na ang ating top box. Alright. Ayusin ko lang yung gamit ko. So, ayan po, ano. Bali, ulitin ko lang kasi tumatama. Tumatama ito. So, bago nyo anuhin, i-check nyo muna na hindi tatama yung top box nyo dyan. Ulitin ko naman. Oh no! Ayan, ayan. Ulitin ko lang. Pakita ko sa inyo mamaya. Let's fucking do this. Ayan, so, bago ko higpitan ulit, check muna natin kung tatama. Oh, hindi na. Kanina kasi tumama eh. Hindi ko masaya tumama dyan. So, mag-ingat kayo para hindi nyo na magawa yung ano, mali ko, no? Ayun, no? So, naikabit na natin yung top box. Ito na siya. Oh, yeah. Buksan natin. Whoop! Laki, oh. Wow! Okay. Yun. So, success. Ngayon, ang problema, baka pag magdadrive tayo, mahulog. Mahulog. Pero hindi naman siguro. Ano sa tingin niyo, mga kamoto? Ayan o, nalak ko na rin siya. Yun. Pero ano, lalagyan ko pa ng tali dito para sure. Pwede na! Talian ko pa yan, no? So, ayan. So, dito na matatapos ang vlog, mga kamoto. So, kung may natutunan kayo, don't forget to like, share, and subscribe. So, salamat sa panonood at see you sa next vlog. Peace.
Yeah, she's got some nice long hair, and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short